guys, good morning. Ito, nanonood ako, biglang nawalan ng power yung MXQ Pro ko. Tingnan natin kung ano sira. Sana hindi naman abutin. Tingnan natin ha. Sayang yung ano ko. Stop natin itong power. Tingnan natin. Sikip naman. Ba? Ba't ko mislap? Tingnan natin. Wala siya. Nawala yung power. Yung standby na power nawala. Tingnan natin. Ayun. Ayun, ito lang. Nice. Adapter lang, hindi inabot yung loob. Medyo swerte-swerte pa tayo, guys. Natin. No power. Baklasin natin itong ano, tabi muna natin, baklasin natin itong ang ganda, may tornilyo. May tumulo. Hanap. Ayun. Kita na kagad. Bloated. Ito. Ayun. Sinasala rin, oh. Tumambok. Wala nang ano. Isa. Sana yun lang. Mga IC pala ito eh. Bakit madali naman magpalit? Mura lang naman yung buong adapter. Gaya yan. Sana yun lang. Pag hindi, di palitan ng ano. Magkano lang naman ito yung buo nito. No. Na. May makikita pa tayo. Fuse resistor nito 4.7 dito. Ayun, dalawa pala umangat. Ito, kaangat na masyado. Umangat na siya. Ito naman nag-bloated. Dalawa magkatabi. Alam mo ano batang isa na ito. Anong pyesa ito? D4 diode. Output na mismo. Negative yun. Sumabog siya. Yun yung papel niya. Natin. Pag nakalusot di okay.
Pag hindi palitan ng buong bago. Isa, dalawa, mismo sa output na. Push muna natin na. So, ayan, microfarad na. $470 microfarad. Hindi makifocus. 10 volts. Masyadong malinaw. Tingnan natin ilaw yun. Yun. 470. Yan. 470 microfarad, 10 volts. Tapos yung isa. Yung isa natin dito. Nakahalang. Saan ang negative nito? Negative niya nandito sa yun. Parehong ano. Natin dyan. Yan. 1000 microfarad, 10 volts. 1000 microfarad, 10 volts. Hanap tayo. Isa pa, medyo malaki yung isa eh. Ito natin itong 10 microfarad, 1000 microfarad, 10 volts. Masyadong maliit, wala akong makuha, hindi ko ma-effect. So, nakakuha ako malaki. Ito 1000 microfarad, 10 volts. So ginawa ko na lang ng paraan dito. Wala kasing pagkasyahan eh. Lagyan ko na lang ng wire at saka ako siniksik kung saan ng kasya.
So, ito, testingin natin ngayon yan. Yan. Okay. Maulan pa. Ano yung tago pa sa ano ko. Ano yung maliit na score. Wala dito nahulog yun. Nakita pa. Testing. $5 eh. Naman natin kung kakaroon ng $5. Kaya lang, malinaw na natin. Tulo. Okay. Linis muna yan. Taktak natin. Hindi na naman kasya ito. Yun, measure. Ay, patay. Yung ano? Yun, 5 volts, 4.9. Good. Kalibre ng isang Max Pro. Buti na lang, yan lang ang trouble. Tak natin, makakapower. At para makapanood na ng Netflix na ano, na libre. Hindi Netflix ang tawag ko doon, Netflix. Dito, pag bumili ka ng Max Pro, merong 1 month na Netflix. Pagkatapos noon, merong isa siyang nakukuha ng Netflix dito. Yun ang pinapanood ko. Kaya lang, dapat matulin yung ano mo. Maximum power. Ayun, meron. Yun, may asul na. Patayin ko yung ilaw. Yun, kita na yung asul. Yes. Nice. Hindi umano sa ISIS. May ano siya, may isa siyang Netflix dito na nakukuha. So mamimili ka ng pinaka live stream niya na ano yung upstream niya na matulin ang uploading niya. Yung iba kasi ayaw mabagal, parang maghahang lang na maghahang, pero meron naman matulin. Pero siguro sa mga mababa lang kasi ang ano ng ano ko yan, ng internet ko, yung standard ano lang, yung standard speed lang na pinaka lowest ng PLDT. Pero okay na rin. Siguro yung mga higher na ano doon na connection kasi yung Converse nag-o-offer ng mas mataas na ano na internet connection na dati mura ngayon parang halos kasing halaga na rin ng ibang ano ng halos kasing level na rin ng PLDT at Globe. Dati parang offer niya napaka layo ng speed niyan nasa 100 yung ino-offer, parang wala lang, ganun din yata. Kaya ko itong dito, nag-ano pa lang na ano,
nung naglilinya pa lang dito, hindi pa operation dito sa Batangas. Siguro okay na to, adapter lang to. Gandang gamitin to. So guys, thank you for watching. Kahit paano, yun, medyo hindi na tayo magagastos ng kadating ba ito. 800 din yata ang bili ko dito. Kasi yung cable namin dito sa Batangas, walang ginawa kundi pag hindi ka nabayad, puputol. Sige, tuluyan nyo naman putulin yun. Total, paikot-ikot lahat naman yung HBO nyo. Yung HBO, pag mababa ang ano mo, tatanggalin pa yung HBO, wala ka na mapanood. Sige, putulin nyo, sa inyo na yan. Eto, ang daming channel. Wala pang namumutol. So guys, thank you for watching, and please hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong load. Thank you.